Magsitayo po tayong lahat. Espiritu Santo. Amen. Pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Ialay natin ang misang ito pagpapasalamat ni June at Cynthia Sagum, ang ating Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, ating mga Chapel Pastoral Councils at mandated organizations. Ialay natin ang misang ito para sa special intentions si Cathy at Nelson De Leon, Lucky at Erica David Cruz. Prime Group, Mayor June and Gente Taco, Karen Miranda Chan, Dain Tambeltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Marifor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa. Para sa lahat po ng frontliners, lalong-lalo na ang mga medical frontliners na nakikibaka sa mga ospital sa sandaling ito. Lalong-lalo na Dr. Carlo Tantan and Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Para sa Special Intensive Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters. Para sa ligtas na paglalakbay na Romualdo Canasa, kagalingan ni Marieta de la Cruz, Norma Balatbat, Norma Cabrera, Cero Isongco, Brother George Cias, Brother Singer Cia, Adrian Porcadilla, Elizabeth Aldrin John, Andrea Jen,
Arlene Joyce Porcadilla, Sherilyn Mendoza, Evelyn Mendoza, Aren at R.B. Carpio. At alalahanin natin ang kaluluwa ng ating mga kapatid na nahimlay. Arsenio Alfredo Esperanza Prudencio Sr., Brigido Maurino, Father Larry, Father Rex at Father Alan. Mga kapatid, sa pagdiriwang natin sa misa ng huling hapunan ng ating Panginoon, ibinibigay ng Panginoon ang kanyang atas ng paglilingkod at pag-ibig. Sa mga sandali na tayo mismo ay tumalikod sa atas ng Panginoon ng pag-ibig at paglilingkod, ating pagsisihan, pagnilayan, pagsisihan itong ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga kapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, panalangin, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at nabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginoong Jesucristo, bugtong ng aming higpat. Ginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Ikaw milalapoging kasalanan ng yato. Makaluluan mo kami. Ikang makalupluking mananiligpat. Tanggapan mo'y panalangin. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ulit ika'y bubugin manan, ikang bubugin Ginoo, ikang bubugin kakataas-taasan, Jesucristo. Kagumit
Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa mga kasalo ngayon sa banal na hapunan na ipinamana ng iyong anak na mamamatay bilang haing bago at pang magpakailanman para sa giliw niyang sambayanan, ipagkaloob mong lubusang mga pakinabangan ang iyong dakilang pag-ibig at buhay sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Mula ngayon, ang buwang ito ang magiging unang buwan ng taon para sa inyo. At sabihin ninyo sa buong pamayanan ng Israel na sa 10 araw ng buwang ito, bawat puno ng sambahayan ay pipili ng isang kordero o bisirong kambing para sa kanyang pamilya. Kung maliliit ang pamilya at hindi makauubos ng isang buong kordero, magsasalo sila ng kalapit na pamilya na hindi rin makauubos ng isang buo. Ang dami ng magsasalo-salo sa isang kordero ay ibabatay sa dami ng makakain ng bawat isa. Kailangang ang kordero ay lalaki, 1 taong gulang, walang pinsala o kapintasan. Kung walang tupa ay kahit kambing. Aalagaan itong mabuti hanggang sa 14 ng buwan at sa kinagabihan, sabay-sabay na papatayin ng buong bayan ang kani-kanilang kordero. Kukuha sila ng dugo nito at ipapahid sa mga hamba at sombrero ng pintuan ng bahay na kakainan ng kordero. Sa gabi ring iyon, lilitsunin ito at kakaning kasama ng tinapay na walang lebadura at ng mapapait na gulay. Ganito naman ang magiging ayos ninyo sa pagkain nito, nakabigkis, nakasandalyas, at may tangang tungkod. Dali-dali ang inyong pagkain nito. Ito ang Pasko ng Panginoon. Sa gabing iyon, lilibutin ko ang buong Ehipto at papatayin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao man o hayop, at parurusahan ko ang lahat ng Diyos-Diyosan sa Ehipto. Ako ang Panginoon. Lalampasan ko ang lahat ng bahay na makita kong may pahid na dugo, at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong Ehipto. Ang dugo ang siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa bahay na iyon. Ang araw na ito'y ipagdiriwang ninyo magpakailanman bilang pista ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa kalis na
Sa Diyos ko at Panginoon, anong aking ihahandog? Sa lahat ng kabutihan na sa akin ay kaloob. Ang handog ko sa dambana ay inumin na masarap, bilang aking pagkilala sa ginawang pagliligtas. Ikalis kita yang panwanan, daya ng Kristo yang inuman. Sa palis na magbabasbas si Kristo ang tinatanggal. Masakit sa kalooban ng puon kung may papanaw, kahit ito'y iisa, labis siyang magdaramdam. Katulad ng aking ina, maglilingkod akong lubos, yamang ako'y niligtas, kinalinga at tinubos. Ikalis kita yang panwanan, daya ng Kristo yang inuman. Sa palis na magbabasbas si Kristo ang tinatanggal. Ako ngayoy maghahandog ng haing pasasalamat. Ang handog ko'y panalangin sa iyo ko ilalagak. Sa templo sa Jerusalem ay doon ko ibibigay. Ang anumang pangako kong sa iyo ay binitawan. Ikalis kita yang panwanan, daya ng Kristo yang inuman. Sa palis na magbabasbas si Kristo ang tinatanggal. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus, noong gabing siya'y pagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat, at pinaghati-hati ito at sinabi, "Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Gayon din naman, matapos maghapunan ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, "Ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kaya't kapuyan kita, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Kaya't kapuyan kita,
Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Pispiras na ng Pasko, alam ni Jesus na dumating ng panahon ng kanyang paglisan sa sanlibutan ito upang bumalik sa Ama. Mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa sanlibutan at ngayon pakikita niya kung hanggang saan ang kanyang pag-ibig sa kanila. Naghahapunan si Jesus at ang mga alagad na isilid na ng dyablo sa isip ni Judas, anak ni Simon Iscariote, ang pagkakanulo kay Jesus. Alam ni Jesus na ibinigay na sa kanyang Ama ang buong kapangyarihan. Alam din niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Kaya nang sila'y naghahapunan, tumindig si Jesus, naghubad ng kanyang panlabas na kasuotan at nagbigkis ng tuwalya. Pagkatapos, nagbuhos siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ang paa ng mga alagad at punasan ang tuwalyang nakabigkis sa kanya. Paglapit niya kay Simon Pedro, tumutol ito. Panginoon, sabi niya, di yata't kayo pa ang naguhugas ng aking mga paa. Sumagot si Jesus, hindi mo naunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit maunawaan mo rin pagkatapos. Sinabi sa kanya ni Pedro, hindi ko po paugasan sa inyong aking mga paa. Kung hindi kita ugasan, wala kang kaugnayan sa akin, tugon ni Jesus. Kaya't sinabi ni Pedro, Panginoon, hindi lamang po ang mga paa ko, kundi pati ang mga kamay at ulo. Ani Jesus, maliban sa kanyang mga paa, hindi na kailangang ugasan pa ang naligo na, sapagkat malinis na ang kanyang buong katawan. At malinis na kayo, ngunit hindi lahat. Sapagkat alam ni Jesus kung sino ang magkakanulo sa kanya, kaya't sinabi niyang malinis na sila, ngunit hindi lahat. Nang mahugasan na ni Jesus ang kanilang mga paa, siya'y nagsuot ng damit at nagbalik sa hapag. Naunawaan ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tanong niya sa kanila, tinatawag ninyo akong guro at Panginoon, at tama kayo sapagkat ako nga, kung ang Panginoon ninyo at guro ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din kayong maghugasan ng paa. Binigyan ko kayo ng halimbawa at ito'y dapat ninyong tularan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ito na po ang pangalawang taon ng ating pangalawang pagkakataon na sa panahon ng pandemya ay ginanap ang Semana Santa. Compare nung isang taon, mas maluwag ngayon. Meron po tayong kasabihan sa Tagalog, ang pagkain daw po ay sumasarap, depende sa kaharap. Di ba? Kung sinong sumasarap ang pagkain, lalo na sa hapag sa ating mga pamilya, kahit ano lang ang pagsasaluhan ng mag-anak, ito'y napakasarap. Kasi ang mga minamahal mo, ang kasalo mo sa hapag. Sa huling hapunan ay ito rin ang gustong iparating sa atin ng tradisyon kung paano ipinakita ang pinagdiwang ng mga alagad kasama si Jesus ang hapunang Pampaskwa. Ano itong hapunang Pampaskwa? Ito ay inilalarawan sa atin sa unang pagbasa kung paano nila gugunitain ng mga Hudyo ang tinatawag nilang Paskwa. Sa unang pagbasa ay inilarawan at ikinukwento sa atin kung paano nagsimula ito.
sila'y kakatay ng isang kordero na kung saan ang kanyang dugo, ayon sa unang pagbasa, ay ilalagay doon sa sombrero ng pinto at hamba. Upang sa gayon, kaya nga tinawag na Passover, sapagkat lalampasan yun ang anghel ng Panginoon. Pag yun ay linampasan, lahat ng may dugo sa kanilang pintuan, sila lalampasan. Ito ay mula sa dugo ng kordero. At yun ang kanilang aalalahanin tuwing sumasapit ang kapistahang ito. Nung panahon ng Panginoon, sapagkat yun ay taon-taon na ginagawa, kaya nung huling hapunan, ito'y gagawin din sana nila. At alam natin na sa huling hapunan ay gugunitahin nila ito. Ngunit ano ang nangyari? Di ba wala namang korderong naihanda? Wala namang korderong naihanda si Judas, no? Kaya nga hindi nga nila maisip na kala inuutusan lang ni Jesus si Judas upang bumili ng pagkain para sa punang Pampasko. And yet wala naman dumating na kordero talaga. Doon nila naunawaan nang si Judas ay nakaalis na. Doon lang nila naunawaan marahil, if try to imagine that, no? Na yung palang kordero ay wala sapagkat si Jesus mismo ang ihahain. At yun ang napakagandang paglalarawan sa ating tradisyon bilang mga Kristiyano, na hindi na dugo ng kordero ang ipapahid sa mga pintuan, kundi ang dugo mismo ng Diyos, anak ng Diyos sa si Jesucristo, ang siya lang magiging tanda ng kanyang bago at walang hanggang tipan. Kaya napakagandang binibigkas sa atin. Babalikan ko yung sinabi kong ang pagkain ay sumasarap, depende sa kaharap. Isipin ninyo, sino ang kaharap ng Panginoon sa kanyang huling hapunan? Paano siya makakakain ng masarap kung alam niya na itong mga taong ito na kanyang kaharap ay magkakanulo sa kanya at siya ay tatatwa? Di ba? Paano ka pa makakakain yan kung alam mo ang yung kaharap ay mga taong minamahal mo nga sila, ngunit alam na alam mo, pagkatapos nung sandaling yun, siya ay iiwanan nila. Silang lahat ay iabandona ang Panginoon. Di ba? Ngayon, alam niya kung sino magkakanulo sa Kanya. Pero, ang Panginoon ay pinapakita sa atin. Kaya nga sa bawat iriwang natin, di ba't palagi nating naririnig? Noong gabing ipagkanulo siya. Ibig sabihin ng Eucharistia ang ating pinagdiriwang ngayon na tinatawag nating we remember the institution of the Eucharist ay nagsimula sa isang pagtataksil. Ang huling hapunan ay punong-puno ng pagtataksil, ng pag-iwan sa Panginoon. Isang karanasan ng Panginoon na bumabagabag sa kanyang isip at puso. At yun din ang paulit-ulit na nangyayari. Kaya kapag tayo nasa loob ng simbahan, di ba? Sabi ni Pope Francis, ang simbahan ay isang malaking ospital. Lahat tayo dito ay mga taksil. Lahat dito ay pinagkakanulo ang Panginoon. Ngunit nandoon ang esensya ng kanyang pagliligtas. Sapagkat alam natin sa ating sarili that we need the salvific action of God. Alam natin siya ang magliligtas sa atin. Kaya sa bawat Eucharistia, nauulit ang karanasan ng pagkakanulo. Sapagkat sino sa atin ang kinakalimutan at inaabandona ang Panginoon sa paglabas natin sa bawat simbahan na hindi natin kayang panindigan. Madalas hindi natin kayang panindigan ang ating pagmamahal sa Panginoon. Nakakalimutan natin, katulad din tayo ni Pedro, katulad din tayo ni Judas at ng mga lagad, nasagit sa kapag tayo nahaharap sa matinding krisis, nakakalimutan natin ang Panginoon. At yun ay panawagan sa atin at pag-aalaala ng ating katapatan. Kaya sa bawat Eucharistia ay pinapaalala sa atin itong karanasan ni Jesus sa huling hapunan. Ikalawang
bahagi nito ay ang paghuhugas ng paa. Kaya sa Ebanghelyo ni San Juan, doon lang natin makikita, ang Eukaristiya, ang kanyang mas malalim na kahulugan ay paglilingkod. Hindi lang sa isang simpleng hapag, kundi ang malalim na kahulugan ng hapag ng Eukaristiya ay paglilingkod. Kaya nga ang pinakita ng Panginoon na habang sila'y naghahapunan ay hinugasan niya ang paa ng kanyang mga alagad. Upang ipaalala sa atin, ang Eukaristiya ay hindi lamang isang ritual sa loob ng simbahan, kundi ito'y pagkakataon upang ipaalala sa atin ng Panginoon ng kalawang bahagi nito, ng mahalagang bahagi nito, ay ang ating paglilingkod sa ating kapwa, na siyang ipinakita niya sa atin. Ginagawa ko ito at inyo kailangan niyong tularan, sabi niya sa Ebanghelyo. Kaya kahit na ang Panginoon sa gitna ng kanyang kapighatian ay hinugasan niya ang mga paa nila upang ipaalala sa atin na kahit sa panahon na tayo ay nasa panahon ng krisis, na tayo ay wasak, ay tayo ay nasasaktan, hindi natin kinokompromiso ang ating paglilingkod. Madalas, kapag tayo nasaktan, anong ginagawa natin? Ayaw na nating maglingkod. Kapag tayo ay nasusugatan sa ating paglilingkod sa Diyos, sasabihin natin, ayoko na, kayo na lang. Total kayo na lang mga perpekto. Nakakalimutan natin na sa bawat karanasan ng pighati ay isang panawagan ng paglilingkod. Doon nasusubukan ang ating commitment sa Diyos. Sa kabila ng mararaming paghihirap sa ating nararanasan sa panahon ng krisis, ang Panginoon ay pinapaalala sa atin, siya mismo, on that very day, ay hindi siya kailanman natinag, kundi pinagpatuloy niya ang kaulugan ng kanyang pag-aalay ng buhay para sa atin. Hindi siya nadala ng kanyang emosyon na dahil sa mga taong kanyang kaharap, ay hindi na sila na nararapat na paglingkuran. At yun din ang hamon din sa atin. Yung mga taong pinaglilingkuran natin, ay minsan sila yung makakasakit sa atin. Ngunit, ang panyaya sa atin, habang ipinagdiriwang ang Eukaristiya, ay ito ay pinapaalala ng Panginoon sa atin ang kanyang pag-ibig at ating paglilingkod na dapat gawin sa ating kapwa. At sana ito yung paalala natin tuwing sinasabi sa atin ng liturhiya ng huling hapunan sa bawat misa. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Hindi sana manatili lang tayo sa pagkain na pinagsasaluhan, kundi ang malalim na pinagsasaluhan natin ay ang ating paglilingkod at pag-aalay ng sarili para sa ating kapwa. Nawa itong panahon ng pandemya ay tunay na maging larawan ng Eukaristiya, larawan ng misa, na kung saan na kahit tayo nahihirapan dahil naka-lockdown ang maraming mga lugar, ay hindi magiging dahilan upang hindi tayo makapaglingkod sa ating mumunting mga gawain, makalimutan ang gawain ng paglilingkod, pag-aalay ng sarili para sa iba. Kahit na tayo mismo'y wasak dulot ng pandemya, ay pinapaalala sa atin ang huling hapunan, ang misa ng huling hapunan, isang nung gabing ipagkanulo. Ang Panginoon ay siguradong nakakain siya. Masarap ang kain ng Panginoon sapagkat alam niya ang kanyang kaharap ay kanyang mga minamahal. At yun ang nangibabaw sa huling hapunan. Nangibabaw ang kanyang pag-ibig sa mga kanyang kaharap sa kainan. Amen.
Dahil na rin po, dahil na rin po sa atas ng ating arsobispo, sa guidelines ng ating liturhiya, ngayong pandemya ay wala po tayong paghuhugas ng paa. Magsitayo po tayo at ipahayag ang ating pananampalataya. Mga kapatid, panalangin ng bayan. Mga kapatid, sa huli kapunan ni nabili ni Jesus sa simbahan, ang pag-alaala sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, upang maipagdiwang ito magpakailanman. Samahan natin si Jesus at ang buong pagtitiwala, sa buong pagtitiwala tayong manalangin sa Ama. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Nawa ang Santa Iglesia sa pagdiriwang at pagsasabuhay ng banal na Eucharistia ay laging magpakatotoo sa mga aral at pag-ibig ni Kristo sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Nawa si Papa Francisco, mga obispo, mga pari-diakono, sa pamamagitan ng Eucharistia ay patuloy na palakasin at pasiglahin ng Panginoon. Manatili nawa silang tapat sa tungkuling pinagkatiwala sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Nawa makita at maisabuhay ng mga pinuno ng ating bansa ang turo at halimbawa ni Jesus sa paglilingkod sa kapwa ng walang pag-iimbot. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Nawa maging matatag at malakas ang mga nahaharap sa mga tukso at pagsubok ayon sa halimbawa ng katapatan ni Kristo sa Ama. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Nawa ang mga namatay na nakibahagi sa katawan at dugo ni Kristo ay makiisa sa walang hanggang buhay na ipinangangako sa Eucharistia. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay naming maranasan si Kristo sa aming paggunita sa kanyang huling hapunan. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain, nag-aalay ng pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang talagang dakila at lagi mong ikinalulugod na paring naghahain para sa San Sinukob. Nitong pag-aalay na tangi mong ibinukod, ang pagdiriwang sa huling hapunan ay pag-aalay niya para sa tanan upang alalahanin namin at pagsaluhan. Ang laman niya inihahin upang lahat ay buhayin. Ang dugo niya dumanak ng lahat ay mapatawad. Kaya kaisa na mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming maawain, pinapaabot namin ang pasasalamat sa iyo sa pamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Pinapakiusap namin sa pamagitan ng anak mong ito ang mga kaloob namin tanggapin at basbasan mo sa pagdaliwang namin ang pag-aayon niya sa iyo. Iniali namin ito sa iyo unang-una para sa iyong banal na simbahang Katolika. Pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkupkup, pagkakaisa at pagtataguyod ang mga kaanib nito sa San Sinukob. Kaisa ng aming Papa ni Francisco na iyong lingkod, kasama ni Florentino ang aming obispo, ni Pasiano ang kanyang obispo emerito, at na lahat ng nananalig at nagpapalaganap sa pananampalatayang Katoliko na galing sa mga apostol. Ama namin, iyong alalahanin ang iyong mga anak na ngayon aming idinadalangin. Ang aming pananampalatay nababatid mo
gayon din ang pagsisikap naming maging tapat sa iyo. Ang paghaing ito ng pagpupuri aming iniaalay para sa kapakanan namin at ng mga mahal namin sa buhay, para sa aming kalusugan at walang hanggang kaligtasan sa pagdulog namin sa iyong kadakilaan, Diyos na totoo at nabubuhay kailanman. Kaysa ng buong simbahan, pinaparangalan namin ngayon unang-unang Ina ng Diyos at Panginoon naming Jesucristo, si Maria na maluwalhating laging birhen, gayon din ang kanyang kabiyak sa puso ni San Jose, ang iyong pinagpalang mga apostol at martir na sina Pedro, Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon at Tadeo, gayon din si Nalino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at ang lahat ng mga banal. Pakundangan sa kanilang ginawang mga kabutihan at walang sawang pagdalangin para sa aming kapakanan, kami ay lagi mong kalingain at pagsanggalang sa pamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Noong bisperas ng kanyang pagpapakasakit, hinawakan niya ang tinapay sa kanyang banal at kagalang-galang na mga kamay. Tumingalanga siya sa langit. Sa iyo, O Diyos, amang makapangyarihan, at nagpasalamat sa iyo. Pinaghati ang tinapay, inibot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis na ito ng pagpapala sa kanyang banal at kagalang-galang na mga kamay. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan, na ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ama, kaming mga lingkod mo at bumubuo ng iyong banal na bayang banal ay nagdiriwang sa alaala ni Kristo na iyong anak at aming Panginoon. Ginugunita namin ang kanyang dakilang pagpapakasakit, ang pagbangon niya mula sa kamatayan at ang matagumpay na pag-akyat niya sa kalangitan. Kaya mula sa mga biyayang sa iyo rin ang galing, inihandog namin sa iyong kataas-taasang kamahalan ang paghaing ito na katangi-tangi at dalisay, ang pagkait nagbibigay buhay kailanman, tanginuming nagbibigay kagalingang walang katapusan. Masdan mo ang
mo ng buong kasiyahan ang aming mga alay na ito. Ganapin mo ang mga ito, sa mga ito ang ginawa mo sa mga handog ni Abel, ang lingkod at matapat sa iyo, sa paghahain ni Abraham, ang ama namin sa pananampalatayang totoo, at sa inihandang tinapay at alak ni Melchizedek na paring hirang mo. Paunlakan mo ngayong tanggapin ang banal at dalisay na paghahain. Makapangyarihang Diyos, sinihiling namin ipakyat sa banal mong anghel ang mga alay na ito sa dakilang dambana nasa iyong harap, upang sa pagsalo sa banal na katawan at dugo ng iyong anak, sa pagkikinabang namin ngayon dito sa banal mong hapag, kami mapusposang pagpapala at tanang pagbabasbas. Ama naming ilalahanin ang anak mong nauna ng yumao sa amin, sa paghaimlay sa iyong kapayapaan, yamang tatak ng pananampalataya ay kanilang taglay, at sila ay ngayon aming ipinagdarasal. Sila at ang tanang nahimlay sa kandungan ni Kristo ay aming idinadalangin sa iyo upang iyong pagbigyang makarating sa pagkasalo, pagliliwanag at pamamahinga sa iyong piling. Kahit kami mga makasalanan mong lingkod, kami nagtitiwala sa iyong nag-uumapol na pagkapagbigay sa aming pamumuhay araw-araw. Kaya pagindapatin mo rin kaming makaugnay at makapiling ng iyong mga banal na apostol at martir, kasama ni Juan Bautista, Esteban, Matias Bernabe, Ignacio Alejandro Marcelino, Pedro Felicidad Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia, at ang lahat ng iyong mga banal, kami naway makapisan nila, hindi dahil sa aming ginagawang kabutihang kulang na kulang, kundi pakundangan sa iyong pagpupuno sa aming kakulangan. Sa pamagitan ng aming Panginoon Kristo, na sa kanyang pamagitan ng tanang mabuting kalumong ito, ay lagi mong pinaiiral, pinababanal, binubuhay, binabasbasan at sa amin ibinibigay. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating makapangyarihan sa lahat. Kaya
Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sa maiyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagbahal sa atin. Ang Diyos nagbigay ng kanyang buhay at sarili sa hapag sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa kanya sa kanyang banal na bigyan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin po tayo. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro ng Pietrasina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. San Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo sa amang pakikinabang sa ipinagdiwang ditong hapunan ng anak mong mahal, kami pagindapating makasalo kailanman sa piging ng iyong piling sa kalangitan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagkatapos po ng misa, ay ilalabas po ang Santisimo para sa prosesyon ng Santisimo sa labas. Wala po tayong bisita iglesia, wala po din po tayong pagpapatente ng Santisimo sa repositoryo. Nais ko po, bukas po ang ating pong pagdiriwang ng Biyernes Santo. Alas 6 ng umaga, ang ating pong Via Crucis dito po sa simbahan. Kasama po ang ating mga kapatid sa mga barangay. Alas 6 ng umaga. Alas 2 ng hapon po ang pagninilay sa mga salhuling salita ng ating Panginoon. Susunod po ang liturhiya ng Biyernes Santo at pagbubugay ng krus. Pagkatapos po ng liturhiya ng Biyernes Santo, papapugay ng krus,
ay lalabas po ang mga imaheng pamprosesyon dito sa harapan para sa dungaw. Yun po ay magtatagal hanggang alas 10 ng gabi. Sabado de Gloria po, ang pagsalubong sa Pasko ng Pagkabuhay ay alas 7 ng gabi. Sa Pasko ng Pagkabuhay po, April 4, ang misa po natin ay alas 5 ng umaga sa pagsalubong, alas 9:30 ng umaga at alas 5:30 ng hapon. Salamat po. Nais ko po magpasalamat sa ating nakasamang pari ngayong hapong ito at nangaral para sa atin. Ating pong kaibigan si Father Edwin Bisda mula sa Diocese ng Daet. Kapampangan niya rin po. Palakpakan po natin. Maraming salamat po. Ngayon po gaganapin ang paghuhubad ng altar.